Hello, Migalaw, shoutout sa lahat na naandyan. Thank you, thank you. Nakalimutan ko, pwede pala ako magsalita, di ba? Pwede pala ako magsalita. Nakalimutan ko, Ma'am Arceli, Migalaw, shoutout, Sir Jomar TV 91. Manoy Kasiaw, Manay Shining G, Manoy Kakoridas na maganda, Migalaw, shoutout. Lola Sweet, kay CCIP. Thank you, thank you, thank you po. Salamat po sa patamsak. Daming sasakyan. Hindi naman po gaano, marami. Hindi naman po marami masyado. Manoy talaga, Sir Jomar. Paano kaya Manay Tres, Mayo nung umuwi ako, di ako marunong paano mag-register ng data dyan sa Pinas. Nagpaturo ka doon, Manay Shining. Nagpaturo ka doon sa katabi mo. Pinarehistro ko mountain bike ko tol nung pandemic para hanggang ngayon wala pa. Ang tagal naman. Hanggang ngayon wala pa rin yung rehistro mo. Manay Kasiaw. Yan lang kanina pa kasi ayaw magsalita. Nakalimutan ko eh. Pwede pala magsalita pag ganito. Kasi kanina nagluluto ako kaya ayan. Bisi-bisihan, maingay yung mga kaldero, kutsara, yung pusa. Tinatago din ang pugi niya na boses. Grabe siya, oy. Pugi talaga. Ang tagal naman, tol. Apatay bay. Apatay bay. Ano daw yun? Huwag kang maingay dyan, maririnig ka sa live. Yung taga-planetang Mars, andito nakatambay sa aking screen. Tapos, nagsasalita siya. Sis Arceli, Miguelov, shoutout. Sabi ni Manay Shining G. Hindi ka lang, puntahan ko muna yung binaba ni Manoy Kakoridas na link. Totoo ba itong nakikita ko dito sa sa screen ko? 17 na mumo. Oy, sana all may mumo. Mag-live na kayo. Manay Shining. Mag-live na kayo, Manay Shining, kasi may mumo ngayon. May mumo ngayong araw. Ngayong ganitong oras. Ayan, may upcoming premiere si Manay Kakoridas na Magayon. Waiting. Ayan, tamsak na. Tamsak na po, Manay Kakoridas. Mamaya na ako manukli sa mga video nyo kasi yung isa kong CP andun nakatambay sa live ni Tita. Sigurado ba score na yun? Ano daw? Aba, nababantayan ang dapogi. Natutulog na siya kasi gabi na daw sa planetang Mars. Kainis nga, isang araw lang hindi naka-live, 92 binawas sa WH ni Lolo. Uy, alam mo Manay Shining G, ako din. Alam mo ba? Hindi na tumataas yung WH ko at saka yung views ko. Pababa ng pababa. Kahit mag-live ako, wala din nangyayari. Nakakainis nga eh. Parang gusto ko na mag-stop sa YT. Parang gusto ko na ipaputol yung wifi namin. Kasi mas maraming bayaran sa wifi kaysa sahod sa YT. Wala naman kita ba? Sayang lang ng load sa wifi every month 1.5.
Mangaon ta na ninyo diha. Ano daw yun? Ka kumain na? Ano daw? Kumain na kayo diyan, gano'n? CH Japan, mega love shout out. Hello, I'm watching from Japan. Kaon lang po. Kaon lang bro. Jomar TV, ayan. Laki naman bro, Shining G. Paano gala ka ng gala, Manay Shining G? Anong gala ng gala, Manoy Kakoridas, kapag nagla-live ba? Tapos lumalabas sa live para puntahan yung link. Kasi ako pag wala akong ibang CP, yung itong naka-monitor ko, 'di ba? Yung isa naka-live tapos may isa kang CP na andun din naka-login yung main mo para mabasa mo yung mga naandiyan tapos makapag-jacket ka. Ito din yung pinangtatamsa ko minsan kapag may bumababa ng link. So, parang lumalabas ako sa live ko. Kaya siguro nagbabawas, 'di ba, yung WH kasi nga lumalabas ako sa live ko, gamit ko yung main ko para tumamsak dun sa mga nagbababa ng link. Ano ba? Oo nga, kainis si Lolo. Oo bro, Jumar, last day wala ako live, binawasan ako kahapon, ganyang kalaki. Ang laki naman Manay Shiny ng binawas sa'yo. Grabe naman. Sabi ni Manay Jumar, sabi ni Sir Jumar. Nung pakabalik ko dito mabilis siya itinaas WH, pero mabilis niya din nilagas. 'Di ba ang ano na din, ang marami ka ding mumo, Manay Shining kapag nagla-live, 'di ba? Lola Sweet, thank you. Sabi nila, wag daw igagala habang naka-live. Hindi naman ako gumagala. Ay, hindi. Sa akin kasi Manika Corridas, kapag may nagbababang link, tapos wala akong extra na phone. Ito na pang-monitor ko, na naka-login din yung main ko. Ito yung ano ko, pinupunta ko doon sa binaba nilang link. Parang ganun din lumabas din ako sa live ko, ganun. Parang iginala ko din. Kainis na. Ayaw ko na mag-whitey bro. Sayang naman kasi, sa'yo kasi Manay Shining, okay lang naman kasi free naman ata yung wifi mo dyan. Ako dito, nagbabayad every month, tapos wala naman ibang pinagkakakitaan na gamit yung wifi. Kaya parang gusto ko nang ipaputol. Goodbye Whitey na. Inano ko na lang, ibenta ko na lang si Whitey. Pwede yun, yung aking bahay. Ibenta ko. Sino yung gustong bumili dyan? Tuloy mo yan, Shining G. Pagsubok lang yan. Bye, kung mag-live ko, dili na ko mo gawas sa bahay. Balay. Ano daw? Kung ako nagla-live, hindi ako lumalabas sa bahay. Ganon. Bahala kayo dyan. Wow, ang daming views ng aking CC Sky. 119 live viewers. Dami nga pagsubok, dagdagan pa ng YT na to. Kaya nga pahirapan din, 'di ba, Manay Shining? Kaya yung iba ayaw na mag-live. Gusto nila ano na lang, yung alam niyo 'yun, yung mga kalakaran ngayon. Hindi mo nakikita nagla-live, pero kumikita. Ano ba 'yun, Manay Shining G? Kumikita sila sa YT. Di madalas mag-upload. Di madalas mag-live. Pero kumikita sila. Magkulong ako, tas si Picos siya na muna gumala. Mamaya ko na kayo balikan dyan.
'Pag nag-end na ako kasi mag-switch account ako, ta's puntahan ko yung mga bahay-bahay niyo, pero kailangan matandaan ko kung sino yung mga nandito sa live ko ngayon para masuklian ba. Hindi katulad ni Manica Corridas, ang daming tanod habang nagla-live, nagsasalang din. Ayun kasi, busy kasi yung tatlo kong CPBC. 'Di dapat galawin kasi yung isa may natutulog, yung isa may niluluto, may sinasalang, yung isa naka-live. Ito yung isa na gamit ko, yung dito ko binabasa yung mga chika-chika niyo diyan. Oo nga, yun nga ang problema ko, ay yun nga ang kasi hindi ako nagsusulat ng mga pumupunta sa akin. Dapat 'di ba, sinusulat natin para alam natin kung sino yung mga pumupunta sa live para masuklian. Yung ginagawa ko minsan, ini-screenshot ko. Pag tamad-tamaran magsulat. Sulat ko na nga. Si Lula Sweet. Mag-live na kayo habang meron pang momo na binibigay si Lolo ngayon. Oo, tapos singilin mo sila sa utang mo. Ako naman, pag tinatamad ako, halimbawa kapag nagla-live ako, tapos yung mga naandyan, tinatamad akong puntahan yung mga bahay nila. Pag nakita ko silang nagla-live, pinupuntahan ko din. So, doon na lang ako nagsusukli. Tama ba yung ginagawa ko o mali? Sir Jomar TV. Si Marika Siaw kanina. Ayan. Nagsisipagtahulan na yung mga aso. Katatapos ko lang magluto kasi nagpapatrabaho kami. Nagpapagawa ng bodega ng palay. Imbaka ng mga palay kasi yung mga palay namin nasa balkon. Hindi ako makaalis-alis kasi baka pag umalis kami dito, nakawin sa labas. Kaya kailangan gawa ng bodega. Kaya lang nakakainis, 1 buwan na kami nag-order ng mga hollow block. Ang tagal-tagal i-deliver ng pinag-orderan nila mga dear. Kaya ayun, tag-ulan na. Inabot na ng tag-ulan, ngayon pa lang nagpapatrabaho. Sisi, saan ang gala? Yan yung pauwi na ako. Yung pauwi na ako sisi niyan, maaga akong malis doon kila tita kasi 'di ba, hindi ako natuloy nung hapon. Kasi nga hinihintay kitang bumalik kasi sabi ni tita may iniwan kang doon, mga skirt. So akala ko iniwan mo lang talaga doon tapos babalikan mo. Kaya hindi ako umuwi kasi hinintay kitang dumaan ulit doon kila tita. Yun pala, buti na lang nag-chat ako sa iyo nung gabi. Yun pala para sa akin yun. My God. Ang daming skirt, ang gaganda. Thank you Sisi. Alam mo ba na may gustong humingi pero ayaw kong mamigay. Kasi lahat gusto ko, lahat type ko. Tapos si tita hindi nakatiis. Habang naghahalongkay ako dun sa mga binigay mo, pinagkukuha niya din yung iba. Sinusukat niya. So, iyon, may dalawang na-typean siya doon. Di ko na talaga nakuha kasi type niya din. Pero yung skirt, di ko talaga binigay. Kasi yung nakuha niya, mahaba. Alanganin sa akin, di ba? Hindi naman ako masyadong matangkad. Si tita, kasing tangkad mo ata iyon.
kasyang-kasya sa kanya yung binigay mo. 'Di ba? Tapos nag-pictorial pa kami dun ng gabi. Tas panay yung video ko dun. Akala ko naka-on na yung video, hindi pa pala. Grabe yun. Thank you, Sisi, sa mga pasalubong. Inuunti-unti ko yung mga chocolates na bigay mo. Oh my God. Tapos sabi ni Boy, yung naghatid sa akin diyan, "Ate ha, hati tayo ha, hating kapatid." Sabi ko, "Bigyan lang kita ng konti." Kasi papaabutin ko pa 'to ng isang taon. Sisi Obi girl, mega love shout out, Sisi. Thank you, Sisi. Ayan, umiikot na yung signal ni Juwariwap, yung nasa planetang Mars. Oh, ayun, mamamatay na naman siya. Maya naman, busog pa ako. Maya na. Panira yung ulan, Sisi, no? Hindi tayo nakabuelo. Ngayon, tag-init na naman. Maaraw na naman ngayon. Manika Corridas, salamat. Sis Obi girl, thank you, Sisi. Mag-live na kayo habang meron pang binibigay na ano si Lulo. Kay Sis Sky, ang daming ano, ang daming live viewers. Thank you, 8 million viewers. Thank you, thank you. Di pa pala ako naka-isang oras. Sis Antaray, mega love shout out, Sisi. Thank you. Money Shining, salamat. Hello everyone, sabi ni Sis Antaray. Ayan o, nag-ano kasi si pop up dito sa isa. May sinisid na isda. Ano daw? May sinisid si Sis Sky na isda? May sinisisid. May sinisisid ang isda. Ano yun, Sisi? Yung isda, may sinisisid? May sinisisid ang isda. May sinisisi daw yung, ang isda, sabi ni Sis Antaray. Ayan no. Nag-pop up dito sa aking ano, sang sipi. Puntahan nga natin. Sana yun. Nag-live ka pala, Sisi, kanina. It's rainy Friday. Yun no, ang ganda ng fish. Thank you everyone. I-mute ko ulit kasi maghugas na daw ng mga plato. Sa oras lang ako, guys. Salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan, ilang minutes na lang din. Mag-i-end live na rin ako. Thank you, thank you. Ayan, puntahan ko na muna yung iba na naandito sa aking live. Mag-mute muna ako, guys. Thank you everyone. 5 million viewers. Thank you.